Good day guys. Ngayon tuturo ko yung 3-moment equation method. From the name itself, merong 3 moment na gagamitin sa formula niya. Ang MA, MB, tsaka MC. Dito, ang process ng pagsasolve ng indeterminate beam dito is hihiwalayin natin yung dalawang segment ng beam. So, pagka hiniwalay natin, i-consider natin siya na simply supported. Tapos, dito, ito-take note natin, MA equals to 0 if roller or pin support at end. Kung pin to or roller, tsaka to, pin or roller, ang moment mo ay laging 0. So, ito ay 0, tsaka to is 0 pagka ito yung sisolve natin. Pangalawa is, if more than 2 members, syempre may pagka tatlong span na, unahin muna natin unang dalawang span. Pagkatapos natin isolve ng gamit ng equation na to, mag-move on tayo sa pangalawang span, which is yung second and third. So, yung una is first and second, then second and third. Tapos yung pangatlong dapat natin i-take note is para sa mga fixed end support, i-extend natin ng isang imaginary member with L equals to 0, tsaka yung load niya is equals also to 0, or FEM niya equals to 0. Ngayon, moving on, babalik tayo dito. So, pinaghiwalay natin yung dalawang beam. Ngayon, i-draw natin yung moment diagram niya, which is parang katulad dun sa conjugate beam or yung moment area method. Dito sa beam AB, mag-draw tayo ng moment diagram with respect to A. Ganon rin sa member BC, pero with respect to C naman. Ngayon, para saan to? Kung makikita natin dito kanina sa formula natin, meron tayong 6A1 A over L1 plus 6A2 B over L2. Ang A1 is area ng segment AB, while yung A2 is area ng segment BC. Ang A naman is, pagka makikita nyo dito, ang centroid ng moment diagram. So, i-add up natin yung mga yung moment dito sa dalawa para makuha natin yung total na A. Pagkatapos, yung length niya, which is ito, yung sa member AB rin. Tas dito, yung B naman is yung centroid naman ng moment diagram sa member BC. I-adapt lang natin ulit para makuha tong B, centroid ng ng moment diagram, pagkatapos over length ng member BC. Ngayon, didiscuss ko naman yung technique para ma-solve yung isang problem. Una, i-break down into 2 parts and consider it as simply supported. Katulad ng sinabi ko kanina, i-break down mo sa dalawang beam, yung isang beam na continuous, and i-consider mo siya na simply supported. Pangalawa, draw a moment diagram
left side beam with respect to A, right side beam with respect to C. Ito yun. Tsaka to. Ngayon, after mo ma-solve yun, I mean after mo ma-drawing yung moment diagram, isolve mo naman ang yung parang FEM niya, yung fixed end moment. Pero ito yung parang katumbas na doon sa FEM, sa slope deflection. So ito yun, yung kanina kong diniscuss. Ngayon, pagkatapos mo doon, input mo lang lahat ng mga data doon sa formula natin, which is yung moment A times yung length ng member AB plus 2 moment times yung moment ng B support, tapos yung times yung length ng member AB plus yung length ng member BC plus moment C, tapos yung length ng member BC plus yung FEMs nila. So, yung susunod ay meron tayong sample problem. So, ito yung sample problem natin. Since ito ay A time B. Since dalawa lang yung I mean isa lang yung member natin. I-consider lang siyang isa kasi ito is parang free end na. Wala siyang support dito. So, wala tayong kailangan i-compute. So, kino-consider siya na isang span lang. So, anong gagawin natin? Katulad nga sinabi ko kanina, pagka fixed support yung nasa isang dulo, maggagawa tayo ng imaginary member na merong length equals to 0, pati yung mga loadings niya, loadings equals to 0. Wala siyang load, in short. Pagkatapos yan, yung step 1 is breakdown. Beam into segment. So, ito yun. Ayan, so breakdown natin sa dalawa. Ito yung A, ito yung B, tapos ito yung kunyari yung C. Imaginary. Simply supported sila. So ngayon, i-drawing lang natin yung moment diagram nito. Apply muna natin load pala muna. 80 Newton. So yung reaction dito sa A is 40. Reaction sa B is also 40 kasi nasa mid span lang naman. Dito reaction niya is 0. Dito is also 0. Yung length niya is also 0. So dito magsasolve tayo with respect to B. Pwede rin naman sa A katulad ng sinabi ko kanina, pero since to meron ka kasing meron ka kasing overhang dito. So sa B lang kasi itong segment lang ang i-consider ko muna para hindi masyadong magulo. So dito
80 times 10 equals to 800. S2 is 40 times 20 equals dun sa 800. So, yung centroid niya nandito, 1/3 ng L1. Ito naman is 1/3 ng L1 over 2 kasi kalahati lang siya. Nasa midspan kasi yung loadings natin. So, kalahati. L1 over 2. Tapos times 1/3. So, yan. Yung step 2 naman natin is solve na natin yung parang FEM niya. Pero ito yung iba ang FEM niya sa FEM ng ng slope deflection method. So since yung yung pangalawang segment natin, itong pangalawang segment natin is 0 yung length, 0 rin yung yung loading. So wala to. Cancel out na to. So ito lang isa-solve natin, yung 6A. So 6A1 times yung yung centroid ng moment over yung length ng section AB, segment AB. So 6 times 800 times 20 over 2 times yung 13.33 which is yung centroid ng centroid nito ng reaction minus 800 times 10 over 2 times 16.67. Ito yung centroid naman ng ng loadings, pointed load. So yun ito yung mga centroid, ito yung A natin. Tapos over L, yung total length ng ng segment natin which is 20. Sabihin niyo bakit ba hindi 30? Kasi 10 10 10 tapos hindi 30. But ito lang. Tandaan niyo is sinabi ko, i-consider ko lang muna is ito tsaka ito. Itong segment na to. Kaya 20. So yung sagot dito is 11,988. Ngayon, step 3. I-input na natin sa formula. So, unahin muna natin dun sa may AB na part. Ngayon, dito na natin ipapasok yung yung pre-end part dito sa formula mismo.
So, kanina sinabi ko, since imaginary lang yung kanina, cancel out na isang FEM natin. Also, yung moment natin kanina doon sa imaginary is also 0. Length niya is also 0. So, cancel out rin to. Matitira na lang is itong tatlo sa dalawa tatlo. So, ito, yung moment niya is 40 times 10 with respect to A. So, ito, 40 times yung lever arm niya ng 10. So, ano yung length niya? 10 ba or 20? So, since doon sa analysis natin kasi, hindi natin to kinonsider. Kinonsider lang natin is itong segment na to, tsaka ito. So, lagi pagka merong pre-end, yung nandun sa kasunod niyang section yun, i-consider natin na length. Hindi yung length niya mismo. So, dito, times 20 to. By the way, negative pala kasi since counterclockwise siya. Plus 2 MB 20 plus yung imaginary na length natin which is 0 plus yung kanina na solve natin na parang fixed end moment niya which is ito 11,988 equals to 0. So ang MB natin is equal to negative 100. Naka-round off na to. So, after that, i-compute natin yung reaction niya. Ilalagay na natin yung mga values na na-solve natin doon sa mismong beam. Kanina, since sinabi ko kanina, pagka counterclockwise is negative. Consider natin dito kanina is clockwise. So, pabaliktad siya. So, counterclockwise. Wala naman nagsusupport na fixed end moment na hindi nagka-counter doon sa loadings niya, di ba? So, dapat clockwise to. Ayun, so simple na equilibrium equation. 20 RA, ito yung A natin, ito yung B, plus 100 equals to 30 plus 80 times 10. So, ito pala is nag-moment tayo sa B. Clockwise positive. Ang RA natin is equals to 95 kilonewton. Para naman dun sa natin, sa reaction B natin, summation forces Y natin 40 plus 80 minus 95. Ang RB natin is negative 25. Positive 25 kilonewton ang RB. Summarize ko lang, ang sagot natin dito is sa MB equals to 100 kilonewton meter clockwise. RA is equal to 95 kilonewton. RB
is equals to 25 kilonewton. Ito na yung mga sagot natin. Pagka medyo magulo yung pagka-discuss ko, hindi ko rin kasi masyadong gamay itong method na to. Mas gusto ko kasi ang slope deflection, although na mahaba siya, pero mas mabilis siya i-solve compared dito sa 3 moment. Personal choice ko lang yung slope deflection, pero sa iba mas madali daw yung 3 moment. So kaya na bahala kung anong gusto niyo gamitin.